Guys, today maglilinis ako ng mga makeup brushes ko. Pakita ko din sa inyo kung ano yung ginagamit ko tsaka kung paano ko sila nililinis. Yan. So, if you're interested, please keep on watching. Ayan guys. So, ito yung mga brushes ko. Ayan. Ayan, tsaka mga sponge. Ito ang dumi na lilinisin ko yan. Tapos, ayan pa isa. Tsaka yan. So, yan. Medyo madumi na kaya linisin na natin. Ito pa. Tapos ito. Itong brush ko na to. Yung iba dito gamit na. Kaya lang pagka kasi ako lang ba yun? Yung pagka medyo bago pa, hindi ko agad tinatanggal yung plastic. Hindi ko agad tinatapon yung plastic. Binabalik ko siya dyan. Wala lang. Pero ngayon, lilinisin ko na siya. So, yung iba dito gamit na. Yung iba hindi pa. Tapos, ito yung pinost ko nung nakaraan sa Instagram ko. Ayan, dumating na yung aking unclothes brushes. Yay. So, hindi ko pa ito nalilinis eh. Bala ko ito gawa ng review. Kaya lang, hindi ko pa nga kasi nalilinis. So, yun. Siyempre, dapat linisin muna, lalo ngayon, diba? Bago ko siya gamitin sa mukha ko. So, yan. Tapos, ito. Nakabili din ako ng makeup sponge. Ayan, dalawa. Ang cute ng kulay, oh. Diba? Ganda. So, yan. Linisin ko rin yan. Tapos, ang ginagamit kong panlinis, ito ano lang to, affordable, tsaka madaling hanapin. Ayan, ito yung ginagamit ko. Johnson's Baby Shampoo. Ayan, ito mild lang kasi to, so mas ano siya, maganda rin siya sa brush. O, tapos, dito ko siya kinakaskas. So, yan. So, tara, start tayo. So, una muna, syempre babasain mo yung sa itong brush. Tapos, yung shampoo. So, lagyan lang konti. Tapos, swirl mo lang siya dito sa ating brush cleaner. Okay. So, if feeling mo wala na siyang so banlawan lang. Tapos, bigaan. Dito muna, gamitin ko muna to. Lagay ko lang muna dito. Tapos mamaya, ilalagay ko siya sa towel para dun siya matuyo. So, pag yung brush nyo, ganito, yung merong ferrule, tapos ayang itong handle, dito nyo siya hawakan. Kasi ito nakadikit lang yan eh. So, pag dito mo hinawakan yan, while you're swirling the brush, baka maghiwalay. So, dito mo siya hawakan dito. Yan, ganyan. Tapos, kaskas mo lang. Tama, natatanggal naman niya yung dumi. So, if nagtitipid kayo, tapos gusto nyo lang talagang linisin yung brush nyo, pwede na yun. Itong Johnson's Baby Shampoo. Tsaka mild lang yan eh. So, hindi masyadong baka malambutin yung brushes after labahan. Narinig niyo yun, Pasko na. Paparas ko yung kapitbahay namin eh. Ayan, Christmas song. Sino diba Pasko na? September na, no? Grabe. Pero ganun lang September na. Ito pang eyeshadow. Tignan niyo, madumi siya. Ayan. Madali lang yan. Tsaka kaya pala yung ginagamit ko, yung Johnson's Baby Shampoo. Kasi madali siyang banlawan. Madaling matanggal yung sabon niya. Kita niyo. Nalinis na siya kaagad. Wala na. Okay, so natapos ko na itong una. Ayan. So, na yung next ko na ito. Ayan. So, ito, naka-plastic lang siya, pero yung iba dito nagamit ko na. Ayan. Tapos itong mga ganito, hindi ko ito tinatapon. Kayo din huwag nyo itapon. Kasi if magta-travel kayo, tapos may dala kayong brush, pwede nyo itong dalhin para yung brush nyo hindi siya hindi siya masira. Hindi siya pagka yung nadadagang. Kasi pag ganito, protected siya. Yung shape niya, na mamimaintain yung shape.
Okay, so ngayon tapos ko nang linisin yung mga brush. Ito na siya. So, ginawa ko, naglatag lang ako ngayon ng bimpo. Yan, tapos dito ko siya ilalagay. Nilalagyan ko siya ng ganito kasi para pag nilagay mo yung brush, naka-angled siya pababa. Hindi magsastuck yung tubig dun sa loob. Unlike pag naka-flat lang na ganyan. At least to yung tubig niya, pababa. Pababa yung ano. So, hindi masastuck yung tubig dun sa loob. Kasi ito nakadikit lang to eh. Pwedeng baka matanggal yun pagka ano. So, yan. Tsaka guys, wag nyo ibibilad ah. Huwag nyo bibilid yung brush nyo, masisira. Baka masira yung mga ano niyan, yung ganyan, yung paint niya, yung itsura niya. Syempre iba yung effect ng direct sunlight eh. So wag nyo itatapat wag nyo ibibilad sa araw. Tapos yung mga brush na ganito, yung dual ended. From time to time, i-check nyo siya. Tapos, ano nyo lang, from time to time, baligtarin nyo para yung kabila naman. Tapos, yung kabila naman, yan. Kasi, syempre, lugi naman to. Lugi siya. Kasi, nasa kanya yung tubig, nandun sa loob. So, yan, ganyan mo siya. Baligtarin mo para madaling, bumaba yung tubig. O, diba? Ang ganda nila tignan. Ayan. Yung iba sasabihin nila, ba't daw ang daming brush? Para saan daw? Basta. Ganun talaga yun. Yun ang trip namin. Saya kaya. Ang saya nila makita. Tingnan nyo, oh. Bagong ligo sila. Masaya sila. Tapos nakapaligo sila. Tapos itong mga to, yan, patong nyo na lang dyan. Hindi na kasi, kukuha pa ako ng isang tipo para ilalagay ko naman to. Yan, so ito dyan lang sila. Matuyo. So yan guys, tapos na. Ayan, yun na sila. Yan, tapos ito. So tapos na ako maglinis ng brush. Okay guys, so yun, kakatapos ko nga lang maglinis ng brush. So naisip ko lang, wala lang, mag-vlog lang tayo. Pakita ko sa inyo yung mga ibang tanim dito. So yan. Tsaka update ko kayo yung dun sa tinanim ko na yung tinanim ko na sili, tsaka yung halaman. Dito kayo, pakita ko sa inyo kung ano nangyari sa kanila. So yan, pero ito, pakita ko muna ito. Tingnan nyo. Dito sa may bintana ng kwarto namin, ay may tanim na. May ampalaya, ayan. Medyo, nabubulok na. Ayan, may tanim na ampalaya. Tanim yun ng aking ina. Ayan. Namamahay na siya dito sa bintana ng kwarto namin. So dito, ganyan to, meron bell pepper. Ayan o. Ayan. Daming halaman dito eh. So, ayan. Okay. So, ayan. Ito, may sili din dito. Ayan, o. Pero hindi yun yung tinanim ko. Hindi pa siya ganyang kalaki, syempre. Ayan. At hindi ko din alam kung ano nangyari, kung nabuhay ba o ano. Titingnan natin ngayon. So, ito. Ayan, mga halaman. Ayan. O, ito ang bagong project ng aking nanay. Gumawa siya ng mga hanging plants. O, diba? Ang ganda. O, ayan. Share ko lang. Ito. Meron ditong pinapatubong talbos. Ayan. Sarap kasi nito eh. Kinain namin ito nung isang araw. Binili. Tapos, yung stems niya, hindi pa tinapon, tinanim. So, tignan natin if tubo yan. So, yung mga halaman. Ayan o. Diba? Mga hanging plants. Gawa yan ng nanay ko. Ginawa lang yan ng nanay ko. Gawa sa mga yung mga wires. Ayan. Ayan o. Wires ba to? Ano? Screen. Ayan, sa screen. Ginawa lang niya yan. Ang galing ng nanay ko, no? Sana ako din. Okay, so ito na. Nasaan na yung sili? Ayun siya. Guys, ayan. Tumubo. Tumubo na siya. Teka, kunin natin. Ano ba yan? Nadadapa ako. Aray. Ayan. Guys, tingnan nyo. Tumubo siya. Nakakatuwa. Ayun ang sili. Oh, di ba? Nabura na nga yung sinulat kong pangalan eh kasi pag dinidiligan ko natatanggal pala siya. Ayan, sili. Ayan, hindi ko to dinidiligan araw-araw eh, every other day lang. Tapos yun, tapos minsan binibilad ko siya sa araw, tapos natanggal ko. Ayan, tapos ngayon ito na siya, oh, nakakatuwa.
Hi, silly. I'm your mama. So, this is my firstborn. My firstborn, silly. Ayan. Hi, baby silly. So, lumaki ka pa ha. But don't grow too fast. Yes! Okay, balik kita dyan. So, next naman, ayan. Pakita ko na din sa inyo yung mga ibang halaman dito. Ayun na naman ang mga manok. Ang mga manok dito ay tanghali nang gumigising. Mga tilaak ng ganyang oras. Kasi napupuyat din ata sila. Hindi ko alam kung bakit. O, ayan. O, diba? Tilaok. So, here's Mimi. Mimi! Wala na naman sa mundo si Mimi. So, ayan. Ito yung tinanim kong cactus so far. Buhay pa. Tapos itong isang halaman. Ito, hindi ko alam. Hindi ko alam kung ano nangyari. Tingnan nyo parang nalalanta. Ba't nagkaganon? Ewan ko. Pero, tingnan natin. Baka naman mabuhay ito o ano. Hindi ko alam na nangyari. Tingnan nyo. Lantutay na siya dyan. Tapos, guys, nagtanim ako ng snake plant. Ito, ako nagtanim niyan. Tsaka ito. Siyempre, kinuha ko lang din to dun sa mga ibang halaman dito. Titingnan ko kung mapapalaki ko to. Kasi tumataas to eh. Ito yung sa nanay ko, ang taas na oh. Diba? Ayan ito. Tingnan natin kung mabubuhay to. Tapos, ayan. Sorry. Nakita nyo yung ano namin, yung aquarium, madumi. Hindi pa nalilinis. Pero, nadagdagan to ng isda. Ayan. Nabila ng isda ulit. 4 yung nadagdag dito. 4 na. Yung kamukha ni zombie fish yung nabili eh. 2 parang pink. Tapos 2 black. Ayan. Kaya may si zombie fish, meron siyang bagong ano, may bago siyang ginugulpi dito. Tingnan niyo, hinahabol-habol niya. Pero hindi niya mahabol kasi maano yan eh. Maliliit yung nabili. Mabilis pa silang ano, mabilis lang lumangoy. So yan. Tsaka pala yung isang nakaraan na nilagay ko, nawala. Feeling ko pinatay niya. Tapos baka kinain niya. Zombie talaga siya. Ayan. Hindi ko alam kung bakit. Ayan. Sorry kung madumi. Linisin na lang to sa ibang araw. Hindi na dilinis. Pero nagka-enjoy naman sila. O, tingnan nyo. Saya-saya nila. O. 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 Diba? Kasi yung dami na nila. Ayan. Tapos, ito, tingnan nyo. O. May bagong gintong paso. Ayan. Tapos, ito pala, yung pinopropagate. Ito nangyari. Yung isa na lanta. Di ko alam kung anong mangyayari dito. Iba o na kaya sa lupa. Ano sa tingin nyo? Itanim na kaya. Kasi wala pang paso na malaki eh. Ayan o. Pero itong isa okay naman. Ayan. Lumalaban pa siya sa buhay. Still alive. And alive. Ito ano nangyari sa'yo. Lumaban ka. Kaya mo yan. Kasusuko. So yan. Pag nakabili ng paso, baka sige itanim na. Tingnan natin. Baka gusto niya na sa lupa. So, that's it for today's vlog. Wala lang, yun lang. Konting update lang dun sa mga iba kong tinanim nung nakaraan. Tsaka yun nga, naglinis ako ng brushes. Yun lang. Sana nag-enjoy kayo. And, please don't forget to like if nagustuhan nyo tong video na to. And, mag-subscribe na kayo kung hindi pa kayo nakaka-subscribe. Ayun siya, o. I-click nyo na. Yun. Tapos, yung notification bell para notified kayo sa mga future videos pa na i-upload ko. So, yun na. Bye-bye!